Sa ilalim ng araw na walang sawang sumisilip sa mga palayan, may mga lihim na hindi kayang itago ng hangin. Ang bawat bulong ng damo ay nagiging saksi sa mga pusong natutong magmahal ng tahimik. At sa isang bayang payak, sa pagitan ng pawis at ng ngiti, may kwentong nagsisimula. Isang kwento ng dalawang binatang bukid. Ako si Troy, anak ng magsasaka. Sanay sa init ng araw at sa bigat ng kalabaw na araw-araw kong sinasama sa bukid. Tahimik lang ang buhay dito. Hanggang dumating si Paul. Si Paul, anak ng bagong lipat na pamilya mula sa bayan. Maputi, singkit ang mata, at halatang hindi sanay sa putik o sa bigat ng araro. Naka-long sleeve pa siya nung una kong makita. Parang natatakot madumihan. Ngunit sa kabila ng kanyang anyo, may kakaibang ningning sa kanyang mga mata. Parang gusto niyang patunayan na kaya rin niya. Isang tanghali habang ako'y nagdidilig ng mga punla, lumapit siya. Pwede bang matuto? Kahit konti lang. Tanong niya. Medyo nauutal, halatang nahihiya. Napangiti ako. Hindi ko alam kung bakit. Pero may init na sumusundot sa dibdib ko. Sige, pero huwag kang magreklamo kapag nadumihan ka. Wika ko. Humawak siya sa tabo. Sabay dahan-dahan na nagbuhos ng tubig. Mabigat. Nanginginig pa yung kamay niya. Kaya't kusa akong inalalayan. Ang balad ko'y dumampi sa kanya. At doon, parang tumigil ang paligid. Ang mga kuliglig, ang hangin, at ang sikat ng araw. Tila ba, kami lang ang gumagalaw. Salamat Troy, bulong niya. Sa mga salitang yun, hindi ko alam kung bakit ang puso ko'y kumabog ng kakaiba. At doon ko naramdaman, baka ang simpleng pagtuturo ko sa kanya ay magsimula ng mas malaking lihim. Isang damdaming hindi ko may paliwanag. Mula nung araw na tinuruan ko si Paul magdilig ng mga punla, naging mas madalas yung kanyang pagbisita sa bukid. At sa bawat oras na magkasama kami, mas lalo kong nararamdaman na may kakaibang hatid ang kanyang presensya. Kapag nagkakarga kami ng sako ng palay, palihim kong tinititigan ng pawis na dumadaloy sa kanyang sentido. Hindi ko alam kung dahil sa araw o dahil sa kanya, pero mas umiinit ang paligid. Ang bigat pala nito, Troy, sabi niya habang pilit na inaangat ang isang sako. Sanayan lang yan. Halika, tutulungan kita. Hinawakan ko ang kabilang gilid at sa pagbubuhat namin ay nagdikit ang mga braso. Saglit lang yun, pero para bang kumuryente yung balat ko. Mabilis siyang tumingin sa akin at mabilis din akong umiwas ng tingin. Minsan habang nagpapahinga sa lilim ng punong mangga, naglabas siya ng tinapay na dala ng kanyang ina. Iniabot niya sa akin yung kalahati. Sa bayan, lagi kaming ganito kapag merienda. Dito, mas masarap yata. Wika niya. Bakit naman? Tanong ko.
Kasi may kasabay akong kumain. Wika ulit niya. Napatingin ako sa kanya. At doon ko nakita ang titig na hindi nagsisinungaling. Tahimik, ngunit may sinasabi. Kinabahan ako. Hindi ito dapat. Dalawang binata, parehong nasa bukid. Parehong may pinapasan sa pamilya. Ngunit sa ilalim ng araw na yon, parang kami lang ang naiwan sa mundo. At doon nagsimulang magtago ang mga ngiti, ang mga lihim na titig, at ang mga damdaming hindi ba kayang ipahayag ng salita. Lumipas ang mga araw at tila ba naging bahagi na ng bukid si Paul. Sanay na siyang dumungaw sa palayan, umawak ng tabo o kaya'y mag-alok ng tubig tuwing mainit ang araw. Pero higit sa lahat, sanay na rin ako makita siya. At yun ang hindi ko inaasahan. Isang dapit hapon, matapos naming anihin ang ilang palay, sabay kaming naupo sa pilapil. Ang langit ay namumula, parang sinusulat yung bawat damdaming hindi masabi ng tao. Tahimik kami, hangin lang ang naririnig at mga kuliglig. Bigla siyang nagsalita. Troy, masaya ako kapag andito ako. Napalingon ako. Kita ko yung liwanag ng araw na tumatama sa kanyang muka. At ang ngiti niyang pilit niyang itinatago. Masaya rin ako, Paul. Tugon ko. Pero bitin, hindi sapat. Huminga siya ng malalim. Alam kong kakaiba to, pero sa tuwing kasama kita, parang iba yung tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung maintindihan mo. Wika niya. Tumigil ang oras. Bawat salitang lumalabas sa bibig niya ay parang palay na dahan-dahang nahuhulog sa lupa. Maingat, ngunit mabigat. Napalunok ako. Hindi ako sanay magsabi ng nararamdaman, lalo na sa kapwa lalaki ko. Ngunit sa harap niya, parang wala nang dapat ikubli. Paul, ako rin. Mahina akong sabi. Nagkatinginan kami, walang ibang salita, walang ibang ingay. Tanging mga mata naming nagsusumpaan ng iisang lihim na alam namin pareho naming iingatan. At sa dapit hapon na yon, nagsimula ang isang pag-ibig na itinanim sa lupa ng bukid. Tahimik, lihim, ngunit totoo. Akala ko'y sapat na yung simpleng pag-amin namin ni Paul na ang mga lihim na titig at mga ngiting kami lang ang nakakaunawa ay magiging ligtas dito sa bukid. Ngunit mali ako. Hindi lahat ng lihim ay kayang itago ng hangin. Isang umaga, nadatnan ko si Paul na naglalakad pa uwi sa bayan. Maputla ang kanyang muka. Anong nangyari? Tanong ko. Umiling siya. Tapos sabi niya, nagtatanong si kuya kung bakit lagi ako nasa bukid at kung bakit palaging ikaw yung kasama ko. Parang binusan ako ng malamig na tubig. Di ko alam kung paano haharapin yun. Sa baryo mabilis kumalat ang chismis. At mas mabilis kumalat
ang paghusga ng mga tao. Natakot ako, Troy. Pero hindi ko kaya na iwanan ka eh. Kahit anong mangyari. Bulong niya. Halos pabulong na iniipit ng hangin. Hindi ko alam kung saan ako hugot ng tapang pero hinawakan ko yung kanyang kamay at doon mismo sa ilalim ng araw, sa gilid ng palayan. Sabi ko, kung ayaw nila, hayaan mo na. Basta ikaw, hindi kita iiwan. Ngunit kahit ganun, may kaba sa dibdib ko. Tuwing makikita ko yung mga mata ng mga tao sa baryo, pakiramdam ko yung may alam sila. At tuwing nasa tabi ko si Paul, natatakot akong baka may makakita. Pero sa bawat takot, mas lalo kong nararamdaman kung gaano siya kahalaga. At mas lalo kong napagtanto, ang bukid ay hindi lang lupa at pawis. Ito rin yung saksi sa pag-usbong ng damdaming hindi ko na kayang itago. At kahit ang mundo'y tutol, pipiliin kong panindigan yung pagmamahal na to. Dumating yung araw na kinatatakutan namin. Habang nagbubukid kami ni Paul, biglang lumapit ang kanyang kuya kasama ang ilan pang kalalakihan mula sa baryo. Matitigas yung kanilang mga tingin at ramdam ko ang bigat ng hangin. Tama na yan, Paul. Mariin na sabi ng kuya niya. Hindi ka dapat laging nasa piling ng ibang lalaki. Pinagtatawanan ka na sa baryo. Sabi pa niya. Nanginginig yung kamay ni Paul. Halos hindi siya makapagsalita. Kaya ako na yung humakbang palapit. Kung may kasalanan man, akin na. Huwag niyo siyang sisihin. Ngunit imbes na umatras, lumapit si Paul sa akin. Hawak niya yung aking braso. Mahigpit, tila ba ayaw niya akong pakawalan. Tapos sabi niya, ako ang pumipili, kuya. Ako ang nagpasya. At hindi ko kayang talikuran si Troy. Tahimik ang paligid, wala akong narinig kundi ang hampas ng hangin sa mga palay. Di ko alam kung saan namin hinugot yung tapang pero sa mismong harap ng lahat, sabay namin pinakawalan ng mga lihim na titig at ngiti. Wala nang tinatago. Galit ang nakita namin sa ilan sa mga mata. Ngunit unti-unti na rin tong napalitan ng katahimikan. Marahil hindi agad matatanggap ng lahat, ngunit sapat na yung tapang naming dalawa upang ipaglaban ang simula ng aming pag-ibig. At mula nun, tuwing hawak ako ng araro at siya na may magdadala ng tubig, alam naming hindi na lamang bukid ang pinapasa namin, kundi pati yung bigat at ganda ng aming pagmamahalan. Sa bukirin kung saan ang bawat butil ng palay ay nangangakong magbibigay buhay, may dalawang pusong natutong magtanim ng pag-ibig. Ang kanilang lihim na minsang itinago sa ilalim ng araw at hangin ay ngayon naging binhi ng katotohanan. At gaya ng anumang binhing itinatanim sa tamang lupa, uunlad ito, kakapit at mamumunga. Sapagkat walang pag-ibig na itinatanim ng totoo, ang kailanman masusupil ng takot o ng panghuhusga. Ako si Troy, at kahit sa pinakapayak na bukid, maaari pa ring sumibol ang pinakadalisay
na pag-ibig